kayo. So for today's vlog, yan, mag-haul po tayo yung mga nabili ko recently sa mga gift gate shop na napuntahan namin. Una ay ito muna. Pouch. Yan. Ang price niya is 1,650 yen. So, yan siya. Ouch. Open natin. Ang tawag dito is New Hello Kitty. Sulat dito, New Hello Kitty. Ayan. Ayan yung zipper. And then, ito sa Lalaport ko nabili. Hairbrush. So, ganyan yung itsura niya. And then, itong tatlong medyas na to, nabili ko siya sa Ueno. Hindi siya sa gift gate, hindi siya sa gift gate store. Sa ano ko siya nabili? Sa mismo parang doon sa Changi ng Ueno. Yan. 1,000 yen tatlo. So, wala nang tax. Yan yung design niya. May polka dots, plain na red, and black. 1,000 yen. And then, ito, sale naman siya. Tatlo siya, 10 yen. Open natin. Mask. Yan, ang cute. Yan. Ito yung color, parang purple, pink, and yellow. Ang cute. So, 3 for 1,000 yen. Not bad. Lucky. And then, medyas uli. Ito sa Sanrio. Sa Sanrio naman to. See-through. Oh, yung ganda nito. Yan siya. Tanggalin natin sa karton. Ay, ang ganda ng see-through natin. Actually, matagal ko na po ito nabili. Nabili ko to sa online, hindi mismo sa shop. Sinama ko na lang sa haul kasi para madami. Ayun siya see-through. Ganda. So, bumili rin ako ng mask. Tatlo. Ito talaga is mukha ni Hello Kitty. Actually, nang hinayang akong gamitin, sayang. Yung mga ginagamit ko yung pag regular lang na mamamalengke or may bibilin lang sa labas, yung disposable lang talaga na plain na mask. Pero yung mga ganitong mask, gamitin natin ito pag may pictorial. Ganda. So, ito is 440 yen. 450 yen. Next is, ito parang maliit na maleta. Nakyutan lang ako dito. Tignan natin kung may laman sa loob. Cute siya. Ay, may laman. Sticker. Ang cute. May laman siya, yung mga Hello Kitty sticker. Yan, katulad niyan. So, ito, guhakin. 500 yen. Hindi ko nabubuksan lahat. Maliit masyado. Yan siya, guys. And then, ito, lagayan ng salamin. Ito, 500 yen ko lang to nabili. Dito lang malapit sa amin, sa Shapo.
Yan siya. Ang ganda ng design niya. Super sale. 500 yen sa Iris Optical. Next is chopstick. Ang ganda ng design. Yan siya. Ang ganda ng white. Yung pink din, ang ganda. Kaya lang parang mahal sa 900. Almost 1,000. Chopstick. Guys, itong planner or nakalagay dito is Diary 2021 for the next year. So, ayan yung design niya. So, ito ay 1,900. Ayan, salata ng mga schedule. Kunwari, busy-busyhan tayo. Ayan yung design. Cute ng loob niya. So, ayan siya guys. So, ayan. Ayan yung calendar. And then, salata ng mga schedule. Ang ganda nito. Ang ganda ng mga design niya. Ayan, baby. Gusto ko to. Tapos, ang ganda ng texture niya. So, yan. Planner. Next is itong tape measure. 900 yen. Tape measure. So, ayan siya. Saan? Sa likod. Para bumalik siya. So, tape measure. Cute. Ang haba lang niya is 1 meter. Itong plus, yan, for Halloween. Cute niya. Yan. Cute ng design. Ito naman is 1,800 yen. And itong letter M. M na may Hello Kitty. Yan, M as in Mylene and Milky. Ito ay 400 yen. Next, itong My Melody Glass. Ang cute talaga ng design nito. Ang tagal ko naghanap nito sa online. Sa Sanrio. Puro sold out. So, ito and yung Hello Kitty. Ayan siya. So, mga last piece ko to na nabili sa Odaiba. Sa Odaiba pa ako nakakita nito. Sa Shinjuku, sa Ueno, wala kami nakita. Sa ano lang talaga. Sa Odaiba. Ang layo pa, diba? Plastic siya. Hard plastic. So, balik natin. So, Hello Kitty and My Melody. Cute. Then, ito, nabili ko po siya sa Odaiba, Eco Bag. 880 yen. So, yun yung design. So, every time na pupunta ako sa gift gate store, baunin ko lang to kasi madaling bitbitin. Kasi pare, may bayad na kasi yung mga yung mga lagayan din nila dun ng mga paper bag. And then, itong mga pajamas. Open natin. Ito ay color red. Ito ang design niya. Size medium. Hindi ko matandaan kung magkano yung price nito, guys. Pang winter na. Malamig na po kasi talaga. Tapos maulan pa. Cycling. And then, bumili din ako. Ibang color naman to. Yung isang pink na walang botones yung design. Nasuot ko nung birthday ko. Sabay-sabay ko yan sila nabili.
size medium. And then, dahil nga speaking maulan, ito, nabili ko tong payong sa, dyan lang malapit sa may Eki. Ayan, Hello Kitty. 800 yen. Ano na nga ito? 50% off. Ayan, original price niya is 1,600 yen. So, yan yung design. Hello Kitty. And, etong, napanalunan ko sa lottery sa Odaiba, 10 yen ang bunot ng number. So, nabunot ng number is 4. Tapos, ito yung price niya. Hello Kitty Doraemon. Collaboration siya. So, ito ay, ano to? A bag siya. Pwede lagay ng gatas si 4. Ganda din. So, yan siya guys. And may strap. And, ano pa ba? Sama ko na rin itong nabili ko sa Daiso recently. So, this is from Daiso. Ito, pwedeng lagayan ng alcohol. Bahay spray. Yan. Hello Kitty bot. Hakyan lang. So, ayan siya. Hello Kitty cup. Pink. And, wet wipes. And itong pouch. Yan yung plastic pouch na yan. Cute ng design nito. Ano, transparent. Tapos ito, ayan, planner din to or schedule book. Half yan. Yan, 100 yen ang Daiso. And itong wallpaper siya. Dapat gagamitin ko to sa sa toilet. Kaya lang nanghinayang ako. Ang ganda ng design. Kasi magkano ba bili? 2,500 yen ang bili ko dito. 180 cm. So ayan lang yung design niya, simple. Ayan. Pag-iisipan ko pa kung saan ko siya pwedeng magamit. And ito ang staff toys na napanalunan ni Aljon nung pumunta kami ng Lalaport sa claw machine. Yan. Kung gusto niyo makita yung buong video kung paano niya napanalunan to, kasi sabi niya ano siya claw master machine. Ano? Yung po catcher master, claw machine master. Call me sensei. Ayun, sa UFO catcher, sa claw machine, napanalunan niya po ito. Yan. So, kung gusto niyo makita buong video, nandun po sa channel niya, yung pinaka-latest na vlog niya. Yun. Ito. So, tamang-tama kasi kabe-birthday ko lang po. So, lucky. Recently, katatapos lang po kasi ng birthday ko. So, itong share ko sa inyo is, ito yung gift ni Aljon sa akin. Kung napanood niyo yung vlog ko na about branded shop sa Japan, yung mga second hand, naghanap po talaga kami nito. Yan siya. Louis Vuitton, Alma, BB. So, yan yung design. Yan siya. Maliit lang. Open natin yung loob. Ayan yung loob. So, may strap. Bango. Tapos may susi po siya dito. Lock na. Nandiyan yung key. And, so, ayan. Bango. So, yun guys, ang haul ko for today. Thank you for watching. If you like this video, please don't forget to hit the like button, comment, share, and subscribe. Ayun lang po. Bye-bye.
God bless us